Pasibayong ganakan kapamilataning metong aktibidad, ring kaganapan kanita King Clark kapamilataning happening on the green. Ay report ng Patricia Mamango. Muling ibabalik sa alaala ng mga dating base residents at Filipino-Americans ang Clark Parade Ground sa nalalapit na Happening on the Green ngayong November 8 to 9. Ayon kay Clark Development Corporation o CDC Tourism Manager Len Lorenzo, ang Happening on the Green ay isang uri ng nostalgia tourism, isang pagbabalik tanaw sa mga panahong puno ng family picnics, mini golf tournaments at American comfort food bago ang pagsabog ng Mount Pinatubo noong 1991. Kaya namin siya ni-revive. No? One is para po strengthen yung cultural heritage program ng ating ng CDC ng Clark. No? Second po, since this is one event po kasi na unique sa Clark, and this could be institutionalized and probably maging regular annual event po ng Clark para pagkaroon po tayo ng signature event. Ngayong taon, tampok sa event ang mga classic American favorites tulad na lamang ng chili con carne, caramel apple, hot dogs at barbecue kasama ng mga aktibidad na siguradong magpapabalik sa Old Clark. Kabilang sa mga dapat abangan sa Day 1 o November 8 ang Brass Band Exhibition, Family Run at Costume Parade for Babies Fashion Show, Calvary Exhibition, Barbecue Meet-Up at Chili Cook-Off. Sa November 8 to 9 naman, merong Military at Vintage Wheels Exhibit, Made in Clark Bazaar, Art Market at live painting sessions. May Grand Family Picnic Day, balloon display, kite making competition at hotdog eating contest. Libre ang entrance at bukas ito para sa lahat. Ang bayan nito, it's free. It's a community project ng CDC. And ito po ay giving back din po ng aming mga locators sa ating mga bisita dito sa Isa itong pagkakataong muling maramdaman ang old school Clark, isang pagbabalik sa mga alaala ng tahanan kahit gaano pa kalayo. Ako po, Patricia Mamango para King News Force, Pampanga. Balitang tutuking Balen, susuyo.